Ayan ni kaya pinamag at patong ba naman ni Alex maganda po rin wala, sirado ang torch eh. naandun pa sana na kayo Wala nga eh. matagal na rin nasa bodega na sinipatong pa Hindi, sobra naman, tabayan. ayun Ang lahat. ayaw nga nila sila Dahil, papaliwanag mo lang. Batyoy o yan Rerby. Puro sang ano, paano, nalaglag lang. Nalaglag lang. pero yan eh Kaya isip ka nga, baka ako madali. Ayan, may torch ano. Ano ba ang inyong gayat na yan? Igado. Ha? Igado. Ha? Hindi minuto. Eri na yan. Gado, mahaba. Mahaba. Oh, Eri! Dali mo rin kong Eri! Ulo! Ako ilo! Oh, dalat yan. Eri! Para hindi ka mag-aahit! Eri! Kaya pa natabaw, hindi ka mag-aahit. Ay, Eri. Eri! Ako'y magagaya. Ayan, ayan. Eri! Oh, dali! Hindi naman marunong kami. Ikaw na kumanyan. Namaskarte dyan. Hindi na uso yung suplete, no? Yung malaki? Hindi. Dati suplete, pag nagkakatay ng aso. Wala na bang adobo ito? Kaganda ba? May imbutido, wala na. Wala nga magkakuhan. Wala nang imbutido, napakarami yan. Wala na, ano Dapat na yan yan? yung Minudo. minudo kalahati. Kuhan nga yung... Sa igado nga, hindi na yung... Igado na nga. Oo, hindi na minuto. Hindi na nga yung kuhan. Kaya na rin yun. Ako na ito. Minuto. Kaya reposado. Tanggal kang pala ito, ah. Munado. Nasa ba sa mga plungga na rin? Ganda na rin kami. Oo, ale. Yan, taga-video lang ako. Ano? Suplete. Ayan, mabibidyo kita ano. Oy, naku. Pang minudo yan, minudo. Mayroong minuto minuto. Lahat naman yan. Pakasarap niya, naka, talaga naman. Kapili ng lechon. Mag-video ka sila. Kahit lag nga lang. Yatang hindi nakakabigay dito sa agarin. Matagal nang walang handaan dito. Kabilat na naglalaglagan eh. Ngayon lang uli na kapag handa ng marami-rami dito eh. Bigyan nyo ang pag-ilalim. Oo nga. Para Kailangan ni... bigyan ka agad. Pag hindi ka naluto sa bao.
Bukas maraming bisita yan. Grabe. Supa. Ay kasi hindi din ako kahit wala pang ketchup ang lang. Oo. Pati ka maputla. Wala pang ketchup eh. Sweetie. Pinapainitan muna. Yan ang masarap dyan eh, yung Alfonso na yan eh. Ito, sumayad ka ba yan? Para kahit hindi ha. Ano may nagiinom din dati? Nainom din. Ha? Nainom din. Kaya nga eh. Ang birthday ni kaya kanin, kadami namin Hindi nga ako nakauwi eh. Well, hindi nakapunta eh. Nandi yan lang sila eh. Pag ako yung maraming gawa eh. Ano masarap dito pag magganitong mga handaan eh. Talaga namang Pakita ko pa kain pero ito hindi eh. Lutong na. Pakita ko pa lamig mo na ito eh. Ating favorite ito eh. Para magayat na. Okay, kung mo yan konti. Mabisi ka na ito. oh, sisig. Yan ang masarap dyan, sisig. Wala ba itong? Yata yung sweetie. Masarap Di ito. ba na sweetihan yan? Wala yata sweetie mga yan. Hindi naman tayo. Hirap natin. Hirap natin. Ate, may nang kakasabog. Ating may diretso na tinagado ng Ripa, ano ba ito? Pandinugan naman ho yan. Ako, yan, dinuguan. Ito, dinuguan. Tuloy-tuloy ang laban, ayan. sweetihan yan. Ito pa, marami nakasalang. Ayan. Ripa. Meron pang kasama lang ka eh. Ito yung anting-anting ito. Ano ba sikreto niya, Kuya Boy? Ito naman ang hindi mo naman alam. Kaya kinangangain ng tibig. Ito naman hindi mo alam. Ayun. Ito raw eh, hindi napitik. Pag nagpiprito. Ayan, Ano? ayan. Nalaman ko sa nanay yan eh. Pag Eh, magpiprito ka nga daw, eh, ilalagay mo yan. so ayan. Para hindi titilamsikan. Ayan, yan sikreto. Ayan oh, daw ng Nangka. langka. Pag magpiprito ka ng Mga balat mga na taba. nasirit. Ayan, pangontra yan. Ang kontra sa sirit. Ayan, dito mo lang yan, malalaman sa Cavite. Sabay rin. Ayan, dito sa Bailin. Yan, magpiprito ng mga taba. bayaw. Ano mo yan eh. Ayan, yan oh, i-upload natin sa YouTube. May YouTube channel ako eh. Oo, yan. Ah. Pakita mo rin rin ko. Wala pa flashlight. Ano ba yan? Nabadaho ng kanilang ka? Nangka. Oh, kikita siya pagka maraming naglalike. Ayan. Yan, shoutout muna sa mga kaibigan natin dyan sa YT. Ayan, nandito ako ngayon sa Bailin, Cavite. Ayan, ipapakita ko sa inyo ito. May ipiprito kami mga taba ng baboy. Ayan, lalagyan nyo ng... Ang sikreto dito, ayan, lalagyan nyo ng dahon ng langka para hindi tumilansik. Hindi mapilasik ang Ayan, makikita nyo yan mamaya. Baka sabihin nyo, totoo nga pala, hindi tumitilansik yung pinipritong baboy. At mamaya ilalagay na natin yung pritong baboy. Ipiprito natin. Ito ba ng baboy? Titinin nga natin kung titilamsik. Ayan. Ayun oh. Ang galing oh.
pero hindi nga sa kalakas. Ayun, ayan. Ang galing ano. Nagkakapera naman si Sir ah. Baka marami akong viewers na naman ito ah. Ano, pero nag-get tayo dito. Ayan ah. Ayan sa mga kaibigan natin sa YT, ayan oh, pag nagkakatay kayo ng baboy at gusto nyo magprito, ayan, kung ayaw nyo matilamsikan, maglagay kayo ng dahon ng langka. Ito yung pinakasikreto para hindi titilamsik yung pinuprito yung baboy. Galing oh. Kumain ng malutong na pinaustos ay ito. Galing nga na. Ano, nasirit o hindi? Wala nga no, ang galing. Yan ang hindi natin alam. Oo nga eh, yung iba kasi hindi alam. So, Tinatakpan ba nila yan? oh, para hindi ka matilamsikan. Para hindi makatilamsik. Oo. Pero dito, ayan. Dahon lang ng langka katapat niya para hindi titilamsikan. Ayan, meron pa tayo ipiprito mamaya. Marami pa ito. Gamas ko sa asin eh, maalat. Dalawang hugas naman eh. Patawi mo. Ayun daw. Pagkamot mo nga yung tukol na yan. Ayan, effective nga, effective. Walang tilamsik. Ayan. Aking sasalam. Ano ba ang ano? Sa malagyan. Pinapit ng malagyan mo rin. Ilagay mo na yan, Ere. Ilagay mo tapos, ano ba, Ere? Tubig. Ilagay mo na, Ere, dyan. Diyan mo lagay yan. Sasyan mo naman. Bakit? Marami lalagyan daw. Pag lalagyan na, walang problema sa nanay. Baka may mga sikreto kayo dyan. Alis na lasab push na yun. Subok na. Kaya ako. Ito kamayin daw, Kuya Hinet. Ito kamayin. Ay, hindi. Hindi, are. Nadala yung aking ares puntakal dabutong. Ayun, oh, talitis. Oh, re, mantika. Sabay, huwag nang pagkunan ni Rick, baka umamoy. Pagdikit ng apoy. May tali. Bibigay doon sa kinadyo. Ayan. Ayan. Wala nga tilamsik. Kahit marami tayo prito. Ayan, marami pa kami pipritong taba. At walang problema, may punong langka dito sa amin. Wala nga, effective nga ito. Ito yung plan. Ito natin designer eh. Ito. Marami naman natin yung palibay. Ayan eh. Hindi kayo patingin na katikin pa. Ano, baka mapagato. Yala, kayo papahin. Wala kainan na nagsasarin. Gagaling din yan pagka. Kaya nung may bibilig ko, ako pusisi wala. Sino na daan niya mahin, tawag.
ka ba, Hilaroso? Nabababi ka ba? May kulang tubig, dagdagan ko. Meron na. Yan. Tikman mo na lang. Tignaman mo na lang kayo. Nilagyan ko na na asin dyan eh. Kung matabangon. Ha? Oo, laga lang. Kahit mo na yun, tikman kayo. Merikado na. Yes, pwede na tayo magkayat. Ng ano? Yung panapang, mahigop. Sabi, ulit tayo na yan. Tao ko ito, umiinom dyan. Kukuntuhan tayo mag-gagayat na. Oo, habang nag-istorya. Ano tawag nito? Lalo ba? Hindi lang gayatin. Mahirap yung gayatin. Kuya Boy, yung lato. Lato. Parang puso na malambot. Pag dinagdik mong gayaan. Mo. Hindi. Bagay yun eh. Baka ano ba yung ik mo parang puso yun eh. Eh maliit yun. Gagawin ako nakalitaan. Bagay. Pag nalagyan mo ng asukal, parang gilting. Parang puso na bagay ni nakakit. Oh, ayun na ang lagayan. Toasted ba? Maganda nga yan. Oo, maganda ito. Sarap yan. Lalangot ng kakain yan. Ay, kaya. Pag nalagyan ng suka yun, mamaan yan. Nalagyan ng mayonnaise yan ni Kwan. Kaso marap niya, malutong. Tapos may siling Kwan. Mauta, pag may mayonnaise. Maganda sisig luya lang. Luya tsaka sili, ano? Oh, luya, Alamansi. sili. Maraming sibuyas. Alamansi. Sibuyas masarap. Masik. Maraming sibuyas nga masarap. Yung pang dinakdakan, mga pang konti-konti lang, pang ulam. Nalagyan ng kamping na tayo, no? Pagka ganyan marami, uta din. Okay, halumang tokwa. Ay, jam, yung utak. Ano na, ano? Ayun, gasur. Let's dinuguan. Hindi ba ilalagyan ng tute? Sa Iloilo naisalang na dugo yung inimbalsa mo. Tataka yung kumakain, bakit meron kasamang bulak? Saka hirigilya. Salang palang dugo yung pinalta na dugo sa ilalim ng atre. Ayos na, yun. Lalagyan ng dragon na tinira. Gagyan. Makunod ba yung kakarnit? Pulang tanting. Hindi, dito. Si Pare Saan? Nilagyan ni Baro. Bayan, si Tino. Si Tino naman ang kan, mahilig. Tinong silasan. Tinong driver na ambulance si dati sa doon. Silasan nga yun. Nilasan nga. Ay mahilig mamulutan. Si Tino. Oo. Nabangan daw ni Marco ng butsi ng manok. Ay hindi na. Ay butsi ng manok. Nagaya. Oo eh. Nilagyan lang nga. Ilabangan talaga. Kinaya daw eh, yung panigayatan dito eh. Mais. Marting Mata. Oo. Kapatid. Kapatid ni Mata. Marting Mata. Anak ni... Oo, ako ng tanting. Anak ni Benito. Ay, hindi yun. Isang tanting. Yun nga, sumati. Hindi na kayo naman muluta. Isang din o. Marte. Ha? Manugang nga Marti tayo ni bang Agoy. manugang ni... Agoy.
Hindi yung naging asawa ng anak ni Bayani. Ayun. Martin Para. Agusan daw yung concentrate sa mga Sa Mayring. bata ni Glenn dati. Bata ni Glenn. Bata ni Glenn dati, Yung mag-alaga Martin naman, no? yun. Hindi yung Martin si motorist yung driver. Martin rin yun eh. Kurang nga tanteng. Kaya pa Kurang rin nga Martin. tanteng. Pero hindi Martin yun. Ay, yun yung pang yun isa. Si Martin Mendoza. Martin yun. Kala ko, pwede niya si Martin yan eh. Yung driver. Sa mga lupa ka naman, sa mga kulangot, uhog, mga kilikili, yung gagayon ng katiya sabog. Wala na akong madaya ngayon, si Aaron. Ano, si Cesar dadaya, si Aaron na rin pala. Pati si Cesar sa Lumita. Titikmi ko sana napakaalat. Nabisto ako. Si Flory, hindi ka tapos to. Taga eh. Kailangan gagawa ko ng paraan. Para Magaling ka si Hini. magaling daw ako. So, maalat yung napauwi sa normal. Ang isang dakot na masili nila asin eh, maaari na hindi aalat. Patis. Medyo malapit. Okay ka. Hindi na nawala yung alat. Tikman mo ilang ka ulit at nagawa mo yung ng parang. May ayos na ito. Alat ika. Gagawa ko ako ng paraan para Ayos nga ikaw eh. alat. Magaling daw ako. Pinating daw. Ikaw tapos pinatikim ko ulit. Ayos na ika. Nagalingan sa iyo. At walang alat. Ako ba ako ulit siya ka. Hindi alam pala patis lang pala natin pa niya. Kaya napatikim ko na. Maaari ka sa pati si Santandok na pati. Amor. Oh, ang balik sa akin nung si Apaw na yung balik pamangkin namin sa Kasilangan, anak ni Angelina, si Apaw na mga ng yun. Apaw. Yung anak ni Angelina, yung nahulog sa niyog. Nalagot ang tali. Ay, hindi ko sabi. Si Apaw, yung maliit, si Gilbert. Anak ni Angelina doon sa kabulisan. Sino ko yun? Ang mapa. Okay na. Parang kaya dinugan eh. Hindi halataan dinugan. Ay, dinugan. Kadalit pati. Hango na. Kaya mo na paglag-time. Yan. Nakulo yata eh. Pagka nakulo ni Alpasan mo ng halo. Kaya mo na ako tipang naman. Pinamala nga po. Kalihan mo kaya ng ano, kakat. Kalihan mo ng kanto yung kakat. Habang buhay nandyan. Ha? Ano, nag-reply yung ano mo. Dali may isa sa rin. Tara, tayo pa din. Kaya kayo. Yung lutong humba. Halika nga assistant, ano bang... Ito, ano to? Hamonado. Ito yung hamonado. Ayan. Iba ang lasa ng timpla nila. Ito yung dinuguan. Ayan, ito yung mga bituka ng baboy. Ito, ano to? Igado. Igado, ayan. Ito yung paborito kong igado. At siyempre, ito, hindi mawawala. Magkatabi sila nung Minudo. minudo. Ayan. Namumroblema nga kami. Paano namin ubusin itong ulam na ito? Bakit naman dati nila pa yan? Ano ba ito? Minudo. Minudo pa rin. Ayan. Malamang igado pa rin to. Ito, itong tabang ito. Igado. Hamonado. Padali naman. Ayun. Meron pa rin ditong hamonado. Hindi pa kaya. Ayun na, vlog mo, secure mo. Ito pa rin.
Dinuguan. Itong may buto-buto, ano tawag dito? Yung Caldereta daw tawag niya. Ayun. kaldereta. Kalderetang buto-buto. Ayun, dalawang plangga ng Ito kaldereta. ng kulay green yung upuan. Hindi ko na ilalabas to. Oo. Ewan ko lang kung may pangalan sila. Ala. Ay si Chong, i-vlog mo yung nagsasaing sa Talyase. Grabe, ulam na ito. Dalahin mo yung sarap ng pork view eh. Ewan ko di ubos agad dyan. Ipapamahagi sa mga bata. Ako po. Parang nilang ano. Tera. Paulo! Nga ka na. Tulog na uli. Tera kayo kumain. Mga bata tulog pa. Tulog pa. Si Chessy wala pagdating. Ngayon tulog pa. May konting handaan lang sa amin dito mamaya. Kaya, ganito lang ka-kaunti ang amin nilutong ulam.